Imagine naman dahil dito sa pinaka nakakainis na kagawaan mo. Dahil dun ka lang na matay. You gotta be kidding me. Ikaw yung mamamatay. Hindi mo pa nakita, hindi ka pa umano eh. Hindi pa ikaw tumakbo eh. Yan na pala mo. Hindi ka tumakbo. Hold life first. Ano to? Ah, okay. Ala? Ba't mo aanohin yan? Patay ka, akala mo. Kung saan ka umano, yan pala mo. Ah, okay. Hello? Tatawagin ko dito ay si Belly. Belly kasi wala akong mapangalan na babaeng Babaeng kawawa. Oh. Superman. Hallelujah. Patay ka. Durog. Sakit. Ay, dalawa. Mababali yung isa. Sabi ko na ba eh. Kotse. Ito yata. Hey, I have money. Ay! Sabi ko na ba, huwag kang magpapano dyan. Big brain. Tan. Okay, takbo. Okay na. Hello? Hindi ka abot niya, nakala mo eh. Hindi ka makakabalance. Bali yan. Sabi ko na ba? Anto ka? Will the true love will happen? Or the true love will be fall into the death of all these men? Kind. They will not gonna find it. We will find it. Ah! Okay. The true love just happened now. Hello. Hala! Ikaw pa. Ikaw dapat maparusahan. Oh, galit sa'yo, ta. Oh, malungkot. Tapos pumunta ka pa, sasapakin ko niyan. Ah! Yan na pala mo. Kung sino yung unang nakaabot, siya yung panalo. Yun lang. Yun yung utos ay utos. Ano pala yung... Ano to? Wow! Mamma mia! Okay, so, ito. Kasi ito, mabubuhay pa yun eh. Pero ito, may tusok-tusok, patay na yun. Ito, tatakbo pa yan. Hula ko. Ah, sabi ko na ba, tatakbo ka eh. Sino ngayon ang smart? Sino bang nagano dyan? Ano ba yan, prank? Ay, patay ka. Ito. Hindi ito. Ping. Boof! Nahulog! Perfect, nahulog. Alam ko naman may shotgun yun eh. Di mo Ito, syempre. Ping. What the? Umalis siya. Okay.
Okay, so talo tayo. False. Yan. Oh! Oh, bully fight! Pang! Bully fight! Oh! War! War to! World War One! Ano to? World War! World War! Nung sinaunang panahon, noong 1984. Tumalsik? War of 19... Ten, ten. Ito, syempre. Kamay lang yung meron siya. BOOM! Who's the winner? He is the winner. Who's the winner? He... Bobby! World War yun! World War! Yun ang tao. Yan na naman. Bang! Who's the master? Boom! Ito, palaki na palaki. Oh, ngayon may F4 rifle na. F43 na. Okay, mas malaki. Of course, ito. Kahit anong bala pa yan, di niya papapatay. Oh, 1,000 yan. 1,000. Snake pa yan. Ano ba yung mga zombie? Ang daming patay. Infinite war yan. Inatake mo. Next. Bus stop. Ten, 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 ten. Okay, so siyempre ito. Ay mong ano sa tao yan pala mong ano ka. Perfect. Perfection. Perfect ako at mabait ako. Labag sa batas yun Grabe, labag yan sa batas. Akala mo. Labag yan sa batas pero ano. Sabi nga ba sa'yo, labag yan sa batas Labag-labag sa batas. Hindi naman makalutas. Dati, mama. What is this? Ano? Okay. Ito yata mamamatay ko sa sniper yan. Sabi ko nga ba, hindi niya yan bibitawan kung kung hindi siya patay yun Hindi yung bola mahuhulog kung hindi niya yung bibitawan. May babae tayo na pupunta sa... Okay. Lalaki? Oh, Yan pala mo. Yung feeling na nakuha ka kasi kahit try mong nagsisnatch, yung pala nasa CR ka lang pala. Tae Oh my, yung Compo fighting to Marunong na mag-compo kaya You gotta be kidding me. Wait lang, ikaw ba nagsasalita o Ikaw ba nagsasalita o yung moon? Siyempre ito. Siya na sa dan yung ulo niya Kitang kita ko Back! Wait. Lag lang yon. Bakit siya hindi naman tayo doon? Bakit siya hindi naman Ngayon may na tayo. Kanina lang yan. Parang mga sisol. Ngayon may na. Ito, mamamatay. Yata. Oh! For cry out loud.
I said. Baka may ganun. Baka... Okay, okay. My couples. Okay? Naka ano lang yan? Nakahiga sa sarili. Bakit ganyan yung itsura mo? Nakahiga lang yan sa next nila. Galit na yan. Who will die first? Itong dalawa, itong mag-couple. Umiiyak ka na. Iiyak ka na. Wait lang, kukunin niya natin yung tractor. Oh. Bakit? Okay, let's go. I'm breaking the winning streak. I'm breaking winning streak. Hala? Who will die first? Ito, syempre yan. Ngayon! Sino nga yung panalo? Itong giant na ito. Nangangalang si Jack the Giant Slayer. Joke lang. Who will die first? Ito, syempre. Pag yan di namatay, papatayin kita. Okay, of course. Maaano yung hangin ng kotse. Aano yung hangin ng kotse. Dahil yung bola hindi nakabalance talaga, dito yun mahulog kasi hindi talaga siya nakabalance. Nakatutok siya dito, pero hindi talaga siya nakaano dito, kaya sure ko dito. Ba't ka ba tumalon? Ba't ka tumalon? Nagpakamatay ka pa. Ito. Capture the flag. Okay. Yay! I'm broken winning streak. Ano ba to? Capture the flag? Ano to? Kabdo to. Kabdo dalisay battle. Boom! Patay. Ten. I'm broken winning streak. Oh my! Doble. Okay, so boom. Sapangan! Who will die first? Ito! Kasi hindi pa siya ready. Itong baboy ka, ha? Akala mo patay na ako? Hindi pa nga ako ready. Elevator o ano? Bye-bye! Ikaw dapat mamatay. Ikaw dapat ano gagawin? What the? Okay. Nandiyan pa rin ng baho. So, yan. May zombies. Zombie ba yun? Zombie. Naglalakad. Who will die first? Ito, syempre. Yung ano mo, ha? Oh my! Fatality na yun. Yung zombie kinakain yung fatality na yun, ha? What you doing? Okay. Nakapake ko. Ganun ba talaga yung tsura mo, bro? Ganun ba yung tsura mo, bud? I wrote your heart I wrote your heart in the sand, but I got washed away. I wrote your heart in the sky, but it blew away. I wrote your name in my heart, where it will stay. Ito, mamamatay. Oh my! Bang! Bomba! Oh, matay ka na. Matay siya. Sobrang galit na.
pinatay ka niya. Ngayon, di mo na siya friend. Ito. Boom! Legit! Oh! Oh, ano? Ano nangyari? Boom! Si Kado Dalisay! Boom! Si, ano to? Si Jackie Chan, ah. Jackie Chan.